matagal pa andarin itong makina na to. Hard starting na talaga. Ang hirap pa andarin pag pinaandar mo. Pero pag naka-andar na, madali na siya paandarin. Yan, ganyan o. Yan natin yung usok. Off natin tapos paandarin natin ulit. Yan guys, kunting heater natin. Heater 1 2 3 4 5 6 7. Then start. Ganyan siya guys. Tapos yung usok, yan ang usok oh. Ngayon natanggal na namin yung rocker arm. Saka natanggal na namin yung mga bolt ng cylinder head. Pagkatapos namin natanggal yung rocker arm, ito na yung resulta oh. Maluwag yung ano niya dito, yung sa valve lock. Tumaas yung balbula. Yun, tingnan mo level ng balbula, oh, tumaas. Ayan oh. Tumaas. Ano siya? Tumaas, tumutubo. Kaya ano eh. Yan guys. Nakita na natin. Nawala na yung valve seat dito. Kinain yung valve seat sa number 2. Ayan kapaluin natin. Yan guys, nabilog. Yan nabilog na yung ano bumibilog, nawala na yung valve seat. Sumasama na dito, naninikit na siguro sa valvula yung intake valve nya. Yan. Pati yung liner ang lalim na. Yan. Ikutin natin para malaman. Ngayon, ay sir. Ay, kalas. Hop. Ayan o. Pag itulak-tulak mo siya, ayan o, ang laki ng cap. Loss compression na. Tsaka dito yung ridge niya oh. Yung sa liner. Yan ang laki, ang lalim na. Kaya para for yung overheating, ititrace natin yung overheating kasi nag-overheat to dati. Posibleng dito.